Hello mga karasta, welcome back to my channel. At today, magra-ride tayo, punta tayo ng dagat at mamimingwit tayo. So kung bago ka pa sa channel nito, please don't forget to like, share, comment and subscribe for more videos. Hit mo na rin yung notification bell para bibo. So kung ready ka na, tara, let's go! Regroup muna kami mga karasta, no? Kasi yung iba nasa hulihan pa, may naayos lang. So hinintay namin sila dito sa may sa my brothers. Ayan na pala sila, oh. Stop over muna kami siguro, pero sarado man yung brothers. So nung nabutan na nila kami mga karasta, ay tumuloy na kami sa aming pagpadyak. Nag-ride out pala kami mga karasta around 4:18 ng umaga. So plano namin na umaga kasi mamimingwit pa, para pagdating namin doon medyo high tide pa at sana makarami. Abangan mamaya yung pamimingwit. Kaya lang wala pa akong pamingwit, so yung mga kasama ko lang may pamingwit. So first time ko rin magsaksi ng ganito, so tingin-tingin muna para matuto. Weather update lang mga karasta, no? So ayos ang weather ngayon, hindi masyado mahangin, walang alikabok. Medyo nasa kalahati na tayo mga karasta, no? Time check 5:05 ng umaga. Dito na tayo sa may Toyota. Bali pag nasa Toyota na, nasa kalahati na. Yan na pala yung Toyota mga karasta, no? Hindi pala yun kanina, ibang pala yun, pabrika ng mga sasakyan. Kararating lang namin mga karasta, no? So ang biyahe namin is 1 hour and 12 minutes. May nakita kaming isang kababayan doon nangingisda na, isa pa lang, pero mamaya marami siguro to kasi holiday ngayon. 5:32, 1 hour and 12 minutes. Pagkadating namin ay sinit up nila yung mga pamingwit nila, hinihanda din yung mga pamain. Yun na nga, at naghadon ng kanyang pamingwit at inshallah makahuli din tayo dito na spot. At tinuruan din pala niya si Sinin na mag set up kasi bago din yung pamingwit ni Sinin at hindi pa niya to na try. At nung okay na ang lahat ay naghagis na rin si Sinin. At okay naman ang lahat, ayos ang pagkahagis niya, pormang pugi. Dito na pala sa spot na to kami naabutan ng liwanag ng araw. Okay naman sana yung spot na to, kaya lang hindi kami nakahuli. So nag-decide kami na humanap ng ibang spot. Kaya lang bago kami umalis ay may nakita kaming bagi, kaya trinay namin kunin, pero hindi namin nakuha. Oo. Bakit yan? Sila kayo naligo. Ilan plato?
Hindi dumaan ba? Ano? May mga nakita pala kaming mga bikers na dumaan, mga kabayan natin. At itong isa ay pauwi na rin kasi alas 2 ng madaling araw pa siya dito na pangingisda. Pumunta na pala kami sa pangalawang spot at hindi rin kaming pinalad. So naghanap pa kami ng ibang spot. So yung pangatlong spot, may nakita kami mga Pinoy at sabi nila na may isda dito. Kaya dito na kami nagmingwit. At sa awa ng Diyos, dito na nagsimula kami nakahuli ng isda. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in